crown, shake off that meat. Go get that crown, now give me that. Lay off those pounds, shake off that beat. Go get that crown, now give me that heat. Delayed kami. So we're going to Nanaimo, 8:30 p.m. Love, what you doing? Sa'yo yan? Sa'yo ito? Ba natin? Sayang naman yan. Nandito kami ngayon sa waiting room. Nag-aantay kami ng ferry ng 9 p.m. I'm catching my breather, I'm close to the edge, girl, you passing the reefer, no ether. No cash and no visa, I run in my bag, be like running hyenas. Sing a song for me. Sing a song. Nag-aantay kami na bumaba yung sasakyan dun sa Nanaimo. Hi, Livia! Kasi pagpasok mo sa beach, nandun ka na rin tayo. Dito, ang dami pang pasok. Now give me that. Yeah, now give me that. Yeah, now give me that. So dito sa deck po nakalagay lahat ng mga sasakyan namin, nakapark lahat ng mga sasakyan namin. And I see different plate numbers from British Columbia, Alberta, and even US. May mga motor din dito. Nandito na kami sa loob ng ferry. Maglilibot-libot muna tayo. Ito yung mga upuan sa loob ng ferry. Tapos yung sasakyan namin nasa baba. Merong men's washroom. May kainan. If you go straight, may kainan dun sa dulo. Napansin ko lang, ganito kalakas yung vibration sa barko. Crown with a little low key, guess that don't count. None found, so invisible. Why do you have to sound so unconditional? Disallow my vows, gon' get that bounce up and down that couch. Kung may kayo mag-shopping, may magandang selection din naman ng mga apparels dito sa barko. Ito mga jacket tsaka kapote. Kit niya, no? May 40 bucks siguro makapunta. Pero, Ito puro mga light vest, oh. Meron ding kid zone. Akyat tayo sa sun deck. So ito yung sun deck, love. Ito yung labas. Tsaka yung tok-tok ng ferry. Put them in a bag, straight fast like Pablo. Like Pablo, like Pablo, like Pablo. Kill 'em with a little bit of rhythm for your payroll. I'm up for your mission, demolition, get pesos. Put them in the back, strike fast like Pablo. Like Pablo, like Pablo, like Pablo. Medyo madilim na, no? Pero ang ganda ng view sa harapan ng ferry. And we're sailing. Maandar na yung ferry. Feeling ko mas maganda rito kapag umaga. Pero sa mga nagsasabi na possible silang magkasisik sa ferry, medyo hindi naman matagtag yung barko.
Ito yung lifeboat. Mabilis na yung takbo ng ferry. We'll just be here for the next 2 hours. So, bababa na kami ni Grace. At kakain na kami ng dinner. See you there! Let's go to the cafeteria. So, meron silang sandwiches, drinks. Meron silang mga burgers, coffees, baked goods. Anong gusto mong kainin? Chocolates. Condiments here. Hey bro. Saan sila? Hi! Sige lang po pa. Ano yan? Burger. Burger. Magkano? Tulo ka na pala? So ito yung mga menu nila. Meron silang potato fries, poutine, burgers, and more burgers. We're going to the beautiful city of Vancouver Island next.